Hello mga tao! Welcome back to my YouTube channel. It's me, your mighty mommy! Para sa bidyong ito, magluluto ako ng isang recipe na siguradong magugustuhan at swak sa budget nyo. Let's start! Recipe.
later. Kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag nyong kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa aking channel. Bye-bye!